Baka dyan, parang dyan. Oo. Ma, yan na si Sa! Supermarket nationwide. Hanggang na Lunes, Mayo 27 taong 2024. Oo. Sa! Nalagdi! Sa inyo dyan. Baka paano kaya? Kumatari si Edmond Leo sa Saydong Talabagador Barreta. Nagulo ang ulit mo? Yan, diretso na kita sa mga detalye at sa tuyang mga bareta. Parang kami ginagawa. Ay, tanong pa ano? Ito na sa update sa kabutagan at sa tuyang panahon last times sa subang pagkaga. At sentro ng matandang bagyong si Agmod. Pinagkakad po nung basta Dito na nila po. nasa 95 kilometro. Sa imo. Ano para sa imo? Saan na ba ito? Sa imo. Mga malupay para sa imo. Ya. Kaya naman ako pag may naghanap ito ako kung saan ito ako sa imo. Ano yung sarap? Tiniguan ni mga pagbuhan, naglasabay ng mga paburubuksong baros. Nagkuyan sa epekto ng pag-ibsanon ng Metro Manila. Usang imadapok sa court sa iguan ni mga karagdaran sa mga pagbuhan ng Iguan. Nagkuyan sa epekto ng South Easterly Wind Flow at ibang pa sitwasyon. Nagkuyan ni mga pagbuhan ng thunderstorm. Kaya pagkuyan sa epekto ng localized thunderstorm. Mientras tanto, Ano mo rin siya ko? Bongo ito ay nagkukulong sa may Vatican, Philippine sa may Eastern Aurora. Ang pagbubuka ng 5 ni Pag-asa, ginatang latest forecast na pinagbawas ng Pag-asa. Kaya ba ito ba? Nangingiro, generally, north-eastward sa may Vatican, Hindi ko pinagtangan. at bagyong si Agmod. Hindi ni maluwal sa Philippine Area of Responsibility sa Miyerkules, di pagkahapon o kaya pagkabagi bilang laro ng bagyo. Siyagot palagos ang pagkusulong kayo sa masunod na mga tao. Bantang ini nagkiro, north-eastward sa may Vatican, Philippine Sea. Dahil nang nangyari, salamat sa kakalaidid din magbati sa nasaw na Sa Miyerkules, bantang ini panunuwas na sa Philippine Area of Responsibility. Yan po ang update sa kabutagan sa tuyang panahon. Agar sa wala ma. Nandun po sa ito, investigating for verbal communication and investigating for verbal Kali na naman daan. nationwide. Kali naman sigma. Kasi hindi ka support. Balik operasyon naman ang mga biyahe ng mga lululag bandagan sa nagkakaperang biyahe sa Bicol Region matapos sa pagkaluwas ng Pag-asa ang pinakang linis na bulletin kini. Kasi Travel Advisory ng Philippine Coast Guard at itignan ang suspension ng biyahe ng mga rural and cargo vessels sa anuman na lululag ng bandagan sa pagiging sa Talmasbate katanduan sa Sinsusugon. naglagan ka mo yan? Tapos para sa iniingat ang mga sumakan sa epekto kan bagyong si Agmod sa mga lugares sa public permit na higting sa sakyan sa Mga mananalugan at matapos sa mga sagahan dito ang nagulang buunin Acacia at itlulunan ng presigan sa Barangay Guapo de City Magdalangin pagkagat Sabado, Mayo 25 sa Sansalan Pirin at pag-alit ng bagyong Sharon. Ano yan sa kasama na Sa may nakikita pa ro sa Pilipinas Pinelo Budin ang kapitan na Carpaon. Apat ang unit at tricycle. Kasama na ang Surmaki na nagsapating lugar at nag-driver na nagbenta at pinagsandan na kahoy. Nalibigin na subot ang mga residentes na mag-respond din na mahali at iba sa pagkakaibenta. Pinabot pa ng mga rescuer ang sa Bureau Corporation sa kanila na raon na mga biktima sa ospital. Kani palagos ang pangapunan kan barangay official sa Labakapitan sa Tiring Operation sa naunang pila ng habang nananala sa Sibagyo sa nagkakaperang parte kan sa Pilipinas
Naka-experiensya ng intensity 2 natigas di sini at intensity 1 sa erosion sa Sorsogon. Para namin ito naman Pareho ka pa rin. aftershock sa Tibok Pamali, ano yun, nakautan. at paliwanag ng Tibok sa Ma, Tino kuya, Kunyari. kuya. Hindi naman. Nakagay mo sa pa. Naiinig o kaya mga advisory kaya ano man Oo, ang gusto ko lang. mangyari sa ibang lugar. Sa probinsya, Ginatang Sorsogon, nakabo, ng kaigwaning oversupply o sobrang dakop ng mga sirang tamban sa bulang Sorsogon. Sa Facebook post ng Sorsogon, Venture, nanutaran ang pagpataw-pataw sa gilid kan kadalagan at nagkalat ang mga sira sa baybayon. Para sa impormasyon, ipigtapog kan pirang mga pagsisira, ano na binirang mga sira na sobra at indaina na ipabagal pa. Nag-alini ni Mandailan na reaksyon sa mag-retitens kung sa ina. May nagsabi na posibleng musulmon ng Diyos ang mga parasisira na nagtapog at mga sira. May inisip na nagsabi na pinagdaalang na sa nakutana ang mga tampan ulit ang pasiraman ang tuyo kainin. Urog na kung mainit man sa ang panahon. May mga nagsasabi pa na dapat itignan na oras na ta. Sa katarain na manuano may pag-iisya na unang ang supply ng sira. Mag-irugdo na nag-offer supply at tambahan. Matapos ang sarong taon na disimpan kanikan pipar na naitawalan ng oportunidad na makapagpunay kasi mapadakor ang supply ng sirang tambahan. Sabi na tinimo ba sa sarutinan na ang kaluwasing surat pastoral at mismo na Mapais lang, kaya ako direksyon. Joel Bayrod bilang Kaya kumabay sa araw. na absolute divorce act o House Bill number 9347 and House of Representatives. Minsan, ulit na tabi, oh. Pastoral and concerned na simbahan sa negosyo na nagpapakubiyak sa dignidad at sinasarapot ni ang sarapang sa katuan ng simbahan para sa kasagatuan at stabilidad ng kasana. Ikaw ng tuman sa surat na divorcio inconsistent sa Constitution sa Pilipinas at sa Family Code kung sa ina. Nagsisimula sa ina